Hello everyone, I'm Ronilyn Arabit, one of your speaker for today. And before we begin, let me just start with a short introduction of myself. So I'm teaching music in my profession, so teaching piano, violin, and keyboard, but then I'm doing IMG as my part-time. So I joined IMG last December 2019, and I just start doing the business last year during the pandemic season around August of 2020. Maraming nangyaring trahedya nitong 2020, but for me, I'm still grateful and so blessed, no, na through this nabigyan ko ng time si IMG at talagang naaral ko siya. I started with the WCS, and through that, nag-start na rin akong mag-invite and been MD within 1 month and been promoted as SMD. So truly talaga, no, kapag ginawa natin yung system ni IMG, alam natin kung paano manalo. Alam natin paano talaga maging successful dito sa IMG. So, hindi ko na patatagalin. Let's start with our topic. Welcome everyone to our Fast Start training. What we do. So, we share our mission. So, hindi lang ito nakatago lang sa ating sarili, di ba? Sabi nga, kung may blessing, share it to others. So, isa sa blessing na dumating sa atin si IMG. And hindi tayo dapat mahiya na i-share ang ating mission. First, wala naman tayong kinikita sa pag-share nito. But then, our heart and being grateful sa mga taong tumulong sa atin, no, na binigay ni Lord, it is the time naman na tayo yung gumawa ng bagay na yun na ginawa sa atin. This is our financial education movement. So meron po tayong 30 million by 2030 na tina-target natin. So I hope everyone na nandito sa meeting natin, ginagamit na tong counter. So pwede na nating ilagay either nag-attend siya ng membership orientation or hindi pa or a-attend pa lang. Ganito yung format niya, no, sa bawat member, HTTPS agent code, so kung anong code niyo, the 30m2030.com. First name, last name, your email nila, number nila, then kung sa book study sila naka-attend or membership orientation, click nyo lang yan, then submit. So don't forget dito, ilagay natin opt-in. Okay, open email so that the IMG will send them emails na hindi lang yung mga ginawa natin sa email blast, but then si IMG din makakapag-send sa ating mga prospect or sa ating love list. What we do, first, we help you build a solid financial foundation. Paano tayo makakatulong sa ibang tao kung sa sarili natin hindi pa natin siya na-apply? So, hindi tayo nandito para lang magsalita, magturo, pero hindi natin ina-apply, no? So, first, no, build natin sa ating sarili ang ating SFF. Strong financial foundation. So, like building a house, we should build from the ground up. So, kung tayo nagpapagawa ng bahay, hindi naman pwedeng basta na lang ginawa natin yung bahay, no? Hindi eh. Minsan kapag inobserbahan nyo yung naggagawa ng bahay, ang tagal nilang gawin yung pinaka-foundation. Bakit? Bakit sila nagtatagal doon? Kasi kailangan yun yung pinaka-matatag. Hindi ka pwedeng magsimula sa bubong, tapos tsaka ka bababa. Hindi eh. No? So sa ating finances, ganun din. Mas uunahin natin yung ating foundation. What is our strong foundation ba dito sa ating finances? Healthcare. No, bakit kaya healthcare, no? Minsan kasi meron nag-i-invite sa atin, no, ng mga health insurance. Akala natin gastos. Pero alam nyo, gusto lang nila kayong tulungan. For example, ang dami niyong pera. Meron kayong 1 million, no? Merong isa sa pamilya ninyo nagkasakit, wag naman sana, no? Pero lagpas pa dun yung kailangan. Or sabihin na natin kalahati ng ipon ninyo. Napunta lang dun sa health, dun sa hospital.
Kasi wala kayo na-prepare na healthcare for them, for your family. Ubos yung ipon ninyo. Kaya hanggang maaga pa, no? Ito yung ating foundation. Ito yung dapat una nating paghandaan bago pa yung mga investment, bago ka magkaroon ng mga bahay, bago ka magkaroon ng mga mutual fund, ng stock market, healthcare. Healthcare is important. Healthcare is more important. Investment is important. Pero wag nating hayaan na meron kayong investment, long-term investment, pero walang healthcare. Next, protection. Protection para sa ating pamilya. Hindi yan para sa atin. Life insurance, oo, magagamit pag nawala tayo. Pero sino yung beneficiary? Sino yung makikinabang? Pamilya natin. Kaya tayo, kailangan natin ng protection. Paano kung ikaw yung inaasahan lang sa pamilya ninyo? Nawala ka. Sinong gagabay, sinong tutulong sa pamilya mo financially? Kaya tayo na kumukuha ng life insurance kasi itong perang to, sila yung magiging financial security ng pamilya mo. Though ito ay pag-iingat, paghahanda, kung ano mang pwedeng mangyari sa atin, wala namang may alam, no? Debt management. So, hindi tayo makakapag-ipon kung may mga utang tayo, no? So, kailangan natin talagang bayaran yung mga yan. Emergency fund. So, lastly, investment. Siya ang bubong ng ating bahay. Basically, this is our strong financial foundation, our healthcare protection, debt management, emergency fund, investment. Next concept na tinuturo ng IMG is the X-curve concept. So, ano daw po itong X-curve concept, no? May makikita kayong dalawang linya. Yung green line is our law of building wealth. So, ito, ang ibig sabihin nito, habang ikaw ay tumatanda, tumataas dapat yung ating mga ipon. Tumataas dapat yung ating investment. Simula siya sa bata, so bata tayo, wala pa tayo masyadong ipon Patanda tayo ng patanda, dapat yumayaman tayo. Yan po ang law of building wealth. Yung black line naman po na pababa, ang tinatawag natin na law of decreasing responsibility. So, nung bata tayo, ang dami nating responsibility. Pero, habang tumatanda tayo, dapat ginugol daw po natin na bumaba naman. Bumaba po yung ating mga responsibility. Ito, habang bata tayo, no, magtatrabaho tayo para magkaroon ng pera. Pero, habang tayo tumatanda, dapat yung pera na ang hinahayaan natin magtrabaho para sa atin. Diba po? What if I die too soon? Dapat meron tayong insurance for the security of our family. What if I live too long? Investment. Investment, long-term investment, mutual fund, no? Stock market, condominiums, apartments, real estate, yan po ang mga investment natin. How much money you need to retire? Retirement needed, or what we call your income replacement, is equal to your monthly income. Times natin siya sa 12 para makuha yung annual income times 20. So for example, your income is 20,000 per month. So times 12 natin para makuha natin yung annual income ninyo, which is 240,000 pesos times 20. So yun po ang kailangan natin before we retire. So this is 4,800,000. Ito yung kailangan nating pera na magtatrabaho para sa atin. So, times 10%, no? Kasi i-invest natin siya, no, na may interest na 10%. Magkakaroon ulit tayo ng 480. Yan yung annual interest niya divided by 12. So, meron kayong 40,000 monthly. Kaya ngayon pala, mag-start na tayong mag-invest. Yan. So, pagdating ng inyong retirement age, meron pa rin kayong sinasahod, no, monthly. Ayan. So, ito po ang ating monthly income replacement. So, the next concept ni IMG is the rule of 72. 72 divided by interest rate, yan daw po yung number of years for us, no, to double our money. So, ito po ay
turo sa atin ni Albert Einstein. So, rule of 72, you open a savings account in the bank, which is kadalasang ginagawa natin mga Pilipino. Sanay tayo na doon natin ini-impok yung ating ipong pera, which yield us 1%, no? So, yung 72 rule natin, i-apply natin, 72 divided by 1, because we just have 1% in the bank account, it yields us 72 years para madoble yung ating pera. So, kung naglagay tayo ng 10,000, magiging 20,000 siya, doble siya after 72 years. Ang tanong, buhay pa po ba tayo nun? Okay, so kung gusto nating yumaman, no, dapat alam natin yung sekreto ng mga mayayaman. And ano po ba yun? Dapat alam natin paano gumagalo yung pera, no? How money works. So, ito daw po yung sekreto ng mga mayayaman. They invest in a higher interest rate. So, we have 4%, we have 8%, and 12% example here. So, kapag daw po 4% yung interest rate, so using the formula, 72 divided by 4, it gives us 18 years para madoble yung ating pera. How about yung 8%? So 72 divided by 8, so we have 9 years to double our money. And then, how about the 12%? So 72 divided by 12, it gives us 6 years para madoble ang ating pera. So look at the difference here. When you are investing in a 4%, pagdating nyo ng 20 years, no, nag-ipon kayo, naglagay kayo ng 100,000, 38 years old, you have 200,000, 56 years old, you will gain 400,000. Let's compare this age, 56. When you start investing in your 20 years, same age, pero nasa 8% kayo. So, same age nyo, 1,600,000. So, times 4 ang difference niya. Then, how about naman kung same age, nag-start pa rin kayo, 20 years, pero nagpasok kayo ng pera ninyo sa 12%. Look at the difference. You have almost 16 times compared to the 4% na investment. But then 4% is much higher than our investment in the banks na binibigyan lang tayo ng 1%. So ito yung itinuturo sa atin ni IMG, saan at paano po ba natin gagawin na makapag-invest tayo not only in that 1% na nakukuha natin sa bangko. So solutions for a new industry. Ayan. Ang sagot po ay mutual fund. Ayan. Mutual fund. Ano po ba ang mutual fund? Mutual fund is ownership. Okay? So, when we start having our mutual fund, meron po tayong ino-own na number of shares sa mga companies. Ayan. Ang maganda po, kapag nag-member po kayo ni IMG, once na member na kayo, meron po tayong 1,000 pesos na nakalagay na sa ating mutual fund. Sa pinakamababang halaga na 500 ay pwede na tayong makapagdagdag. 1,000, 2,000, 5,000, it depends kung ano yung nakakaya nating ilagay. So, take note, this is a long-term investment. So, hindi pwede yung kukunin mo na siya for the next month. So kung alam ninyong kailangan nyo yung pera for the next month, I don't recommend na ilagay ninyo siya sa mutual fund because what you are putting here is the money that you will not use for a long time. 1 year, 2 years, or more. Ayan. So kailangan long-term po tayo kapag nag-invest sa mutual fund. Ayan. So, mutual funds, money cost averaging. So, paano po ba talaga ang nangyayari sa pera natin kapag pinasok natin kay mutual fund? Hindi naman pwede tayong mag-invest na mag-invest pero hindi natin alam kung ano bang pinapasok natin. So, we better study and understand carefully, no? Kung ano po ba itong pinapasok natin. Money cost averaging is a strategy to systematically purchase shares at a constant amount invested in a specific time interval to offset investment risk. Ayan. So this is our example. First month, no? Nag-invest ka ng 100 pesos. Ang price
bawat isa na share ay 100. So, ilan yung share na mabibili mo? Of course, only one. Only one share. Second month, no? 100 pesos pa rin nilagay natin. But then, yung price ng ating share, bumaba, ay naging 50 pesos. Meron kang dalawang shares na nabili. Diba? Month 3, you have 100 pesos, 25. So, ibig sabihin, bumaba ulit yung presyo ng shares. Bumaba pa. Pero maganda dun, dumami yung number of shares na nabili mo. Dahil 25 na siya, apat na shares yung nabili mo. Ngayon, month 4, 100 pesos pa rin ang nilagay ninyo. Baba pa rin siya. Ngayon, 5 na. 5 na yung shares na nabili ninyo. 25 and the next month. So, tumaas siya. Naging 4 lang ulit. And then 50 for the next month. So, 2 na lang ulit. Ngayon, ang importante kasi dito sa mutual fund, ilan yung nabili natin na shares, ilan yung na-accumulate nating shares. Yung iba natatakot na mag-invest kasi nakikita nila, ay, ang baba na ng share ni Jollibee. Ayoko nang mag-invest dyan. Tama po ba iyon? When we are investing in mutual fund, kung nakita ninyo mas mababa siya, mas magandang bumili. Mas magandang mag-invest. Yan po ang mutual fund. So, dito po sa example natin, ang total number of shares natin na naipon natin ay 18. So, 18 shares times 50 kasi yun po yung last price na meron tayo before kayo mag-withdraw. So, yun po yung ita-times natin dun sa shares ninyo is equal to 900 pesos po. So, yun po yung total value after 6 months. So, magkano po ba yung in-invest natin na tigwa 100 for the 6 months? That is only 600. Total contribution is 600. Pero, since meron po tayong, pinasok natin siya sa mutual fund, no? Meron siyang gain. So, how many do we have in the gain after 6 months? We have 300 pesos na nadagdag na dun sa ating money. Ayan. So, hindi imposible mangyari ito sa bangko which have 1%. That's why we recommend na dahil member na tayo ni IMG o magme-member tayo ni IMG, magandang mag-start tayo ng mutual fund natin. 3 simple steps to get started. Join, own, share. So, join. Why we join? Because we believe in the mission of IMG. So like what we have discussed in the first few slides, no? Ano po ba yung mission ni IMG? Yeah? We join kasi nakikita natin yung kahalagahan na naniniwala tayo na makakatulong tayo at matutulungan tayo ni IMG when it comes to our finances. Own. We own or buy the product because we understand that we need it. Okay, so for example, the Kaiser, no? Naturuan tayo to build our solid financial foundation or our SFF. And what's the first step doon sa ating bahay, sa ating finances? Our healthcare. So, kaya when we join, we also need our Kaiser, no? Na magkaroon tayo ng Kaiser natin para ma-apply natin yung mga natutunan natin sa ating financial education. So after we own our product, now it's time for us to share. We share to spread the mission of IMG starting from our very own family. Sino po ba yung una nating tutulungan? Siyempre yung pamilya natin, kaibigan natin, kakilala natin. Yes, it's alright to share it with the people that we don't know, but then wag nating kakalimutan yung pamilya natin. Let's discuss each one of them. Step 1, join. Once nag-join tayo ng IMG, magkakaroon tayo ng members page. So, dapat alam natin kung saan tayo pupunta para makapag-login. www.img-corp.net. Ayan. So, kung in case na nalimutan natin yung ating password, huwag po kayong gagawa ng panibagong code or application form. So, i-click nyo lang itong forgot password, click here, and then mag-i-email po sa inyo si IMG para makuha ninyo yung password na
binigay sa inyo. Ito po yung tsura ng ating members page. So itong ating portal. So bawat isa niyan, isa-isahin natin with our leaders or our sponsor, no, para ma-discuss sa inyo yung portal ninyo. Importante na alam natin at naiintindihan natin yung portal natin para maiwasan din natin yung pagkakamali, or if you have some concerns, no, lalapitan lang natin sponsor natin para maunawaan natin yung gagawin natin. So here, you can see your name and then kung ano yung position natin sa ating IMG business, then yung ating forwarding address, yung kung sino sponsor natin, and then kung kailan tayo accredited. And then, don't forget, no, kapag mga bago tayong member, click here to be a partner. Once na na-open nyo yung portal ninyo, kiniklik natin yan para makasali kayo sa business ni IMG. So ito po yung laman ng ating dashboard, yung ating mutual fund, our fidelity. So yung mga diniscuss sa inyo sa membership orientation bago pa lang kayo nag-join, ngayon makikita nyo na at ma-access nyo sila isa-isa. Okay, so another thing is you have my tools. So under nun, meron tayong e-app kung saan dito tayo nagkakaroon ng quotation for the Kaiser. And EJ naman kapag meron tayong friends or family member na gustong mag-join kay IMG, dito tayo magpa-process ng online application natin for them. So here, this is our IMG Dominate tool. Kapag tayo'y interested naman sa ating business side, no, ginagamit natin itong affiliate links para i-share sa mga prospect natin or sa ating love list. So once na share natin, for example, yung offer page, so mababasa nila yung mga information about IMG. There are times na meron din po tayong Dominate Tool Associate Certification course. So sa Zoom lang din naman po ito right now dahil online po tayo ngayon. Nagre-register po tayo sa link na to. So this one is already finished last January. So abang lang po tayo ng next seminar. Don't worry kasi nag-share naman po yung mga leaders natin sa ating mga GC, sa ating group chat sa Facebook. For sure, malalaman ninyo. And then ito po yung mga links na ginagamit natin once na member na tayo ni IMG. So meron na tayong mga access dito sa ating members page, yung sa ating Dominate. So dito naman siya. To register sa Dominate certification, ito po yung link. Online workshops. So yan, kapag busy po tayo at di tayo nakakapag-join ng Zoom meetings, pwede po tayo sa workshops dito sa link na to. Online workshops for non-members, meron din silang pwedeng i-access, but then ito ay magbabayad sila ng 100 pesos. For members, it's free. To enroll for email marketing, so dito po tayo pupunta, and then to register on our leaders call. So Monday to Friday, meron po tayong leaders call, and I hope lahat tayo nakatry na, or kung hindi pa, register na tayo. Maganda po na ma-experience ng bawat isa sa atin ang leaders call at ma-meet yung ating leaders sa IMG. Step 2, own. Complete financial foundation. So, ito yung sumasagot sa ating dalawang what if. Ano po ba yung dalawang what if natin? What if I die too soon? And what if I live too long? So, ang solution natin, no, kapag yung first, yung nangyari, at least meron tayong life insurance. Kung yung pangalawa naman, meron tayong investment and long-term care. So ito yung ating Kaiser Ultimate Health Builder. So ito ay binabayaran natin for 7 years. But then, in the year 8 to year 20, hindi na tayo nagbabayad dyan, pero yung pera natin na-accumulate at nagkakaroon siya ng interest. So tumataas yung value ng pera natin. We also call it 3-in-1. Why? Because we have the healthcare and then insurance benefit, meron po tayo niyan. And then at the same time, investment part kapag natapos na natin yung policy natin. Solid financial foundation. So ito yung ating ginugol. So once na meron po tayong Kaiser, check na natin yung pinaka-foundation natin ng ating healthcare. At the same time, meron po tayong life insurance sa Kaiser. So meron na rin tayong level 2. And
meron tayong investment part. So, with the one product na meron tayo kay Kaiser, 3 agad na level sa ating solid financial foundation ang na-execute natin. Step 3, share. So kapag tapos na tayo sa join and own natin, ano na po ba yung susunod nating gagawin? So the third one is to share it. So before sharing it, meron po tayong tinatawag na planning. So kapag tayo ay merong plano, mas nagkakaroon tayo ng 100% assurance ng ating effectivity or ang ating success sa ating gagawin. So first, meron po tayong tinatawag na 100 share list. Ililista lang natin yung mga pangalan nila na gusto ninyong i-share si IMG. So ito po yung ginagamit natin para madali nating ma-identify yung 100 names. Machokodai. So ano po ba yung mga tinatanong natin sa bawat na-invite natin? So first, yung M, marital status. Married po ba? Single po ba? Ano po bang age? Nasa millennial po ba? Or medyo ano na siya, old age na? So, meron po bang anak? Ayan. So, kapag alam din natin kung paano natin i-introduce sa kanya si IMG, anong financial product yung kailangan kasi nila. Then, homeowner, meron po bang utang? Or meron na po ba siyang naipundar na real estate, bahay or condo? Yan. Then, yung O po, occupation. So, ano po yung trabaho niya right now? So, CO, ang tao po bang to ay natuturuan? Kung oo, mas maganda kasi mas madali siyang matututo sa IMG, no? Tsaka alam natin na magiging successful talaga. Kung hindi naman, wag tayong sumuko dahil ito ay ating mission na wala tayong iiwanan. So, ang D, dissatisfied. So, kung sila naman ay dissatisfied sa buhay, so ano po ba yung dahilan para alam din natin kung paano sila matutulungan. Ambitious, so alamin natin kung ano yung pangarap nila para doon tayo magsimula. Doon tayo magsimulang humakbang para marating natin yung goal nila. And then influence, so paano po ba natin sila ma-influensyahan ng pagiging positive, pagiging positive sa buhay. So, sino-sino po ba yung nagiging influence sa ating buhay? Siyempre, yung mga tao nakapaligid sa atin. Or meron po ba tayong iniidolo na gusto natin din yung buhay niya, marating din natin? So, yan po ang I. So, do not eliminate people, qualify them. So, kung ano man po yung katangian nila, negative or positive, matanda or bata, lahat po tinatanggap natin kay IMG. Thank you everyone for listening. That will be the end of my presentation. So, Ate Jet, I'll give it back to you. Thank you everyone.